Good morning. I am here in my friend's house. Mag door to door kami. And I'll show you how to door to door. Meron malaking magandang carpet. So, yan. Ang laking carpet. Paano gagawin para maipasok sa box? I-fold. Fold natin. Yan. Another fold. Yeah. Parang hindi mo fold. Kaya. Ang ganda nito eh. Nasa kaya ito sa box. Exercise. Yan. Exercise na kayo. Asig. Sa kayo. Yes. Yan. Hindi ko alam kung magkakasya to sa box. Kasi, you're white. Tingnan natin kung kasya sa box. Ito yung box. Yeah. Ito yung box. Hindi ko alam kung kasya. Oh. Sa pang-fold na pa. Merong hirap i-fold. Gawin natin ang paraan. Yung box naman. Lalagay na natin ang carpet kung kasya sa box. Pwede na yan. Kasama na rin. Sakto, galing. Ayan guys, nailagay ko yung carpet na malaki. Kasi kung hindi nailagay, iuwi ko to. Ito. Ayan, meron pa. Ito guys, so one set. Maganda to sa Pinas. Ayan, ganyan pa lang paglagay. Nakatayo. Hindi siya pwedeng pahiga. Ayan, nakatayo. Ganda oh. Oh, pang mayaman. So, ito na guys, maglalagay na tayo sa mga damit. Pero kung meron daw akong time, I will take it. Lalagay natin to kasi lalamig na sa Pinas. Magiging winter na ang Pinas. In the near future. Kasi yung mga sapatos. Ay, bulat kaya ano.
Oo, mo hilain. Ano yung buhatin? Hilain mo lang. Ayan, one lang. Ayan, papasok na tayo sa box. Pupunta na tayo sa Pinas. Tagal na hindi na ako nagbakasyon. Kaya, start na natin. Mag-impake. Para makauwi. Jump muna tayo. Jump. Kakaroon ng shop ng tela sa Pinas. The going dress, whatever. Galing-galing ng tago. Ang tag nito? Ay. Ito na, kasya kaya? Yan. Ano yan? Hindi na. Ano yan? Foam. Huwag na? Ano yan po? Itapon na lang. Kaya nga. Oh, kakaroon na talaga tayo ng shop sa Pinas. Shop ng tela. Yung mga sensitive, yung mga delicate, kailangan balutin sa bubbles and then cloth bago ilagay sa box. Walang gunting guys, kaya ganito lang. Ganito lang. Sa mabilisang paggawa. Yan, ready to put in the box na ito. Siya daw maglalagay. Yung ganyan, mailagay dyan. Ay, ang bigat nito. Ano kaya ito? Wine yan. Wine. Wine na balot na sa ganito. Kailangan balutin pa na. Yung wine na Chinese. Ito, ganyan. Balutin ganyan. Pag nabasag ko lahat, smell one. Ayan, para safe. Tapos, etong gunting. Ayan. Ayan guys, nakakalahati na namin. See the box? See? Ayan, nakakalahati na. Malapit nang mapuno. Hi guys, meron ako malaking frame. Paano ko ilalagay sa box? Pero babalutin ko muna ng cloth. Watch and learn. She can put everything. You're the best talaga na. Hindi ko na lang kung sabi ko, we cannot do anything except. Galing yan. Na-expert ka lang naman. Ayan. Sabi ko na lang, I like to use his hair colors because I heard of the kids. Oh. You have a nice English. Fluent English. Papasok ka na guys. Is it? You can see her. Ayan. Ipasok ka na. Here. Over there.
You see? Oh. That's so good. Ay guys, napuno na ang aking box. Aking box. Kanyang box. Yeah, kay nanay ba? Ito. See? As in, nailagay niya. I can't believe. Luto natin. Nailagay niya yung card kasi malaki. Nailagay niya. Wala na. Lahat nailagay. Ayun, may space pa. Nice juice pa pala. Okay na to. Bigat eh. Bigat. Bigat pa. Kasi puro soba naman puro. Sakto lang. Pero ang bigat nito. Yan. Kahit di na, ano, patungan kasi flat lang. Kaya tayo tumuda. Kaya hindi ko ma-oversize. Huwag mo mong lait mo. Huwag kasi ng bahay namin. Ayan guys. Down. An hour. An hour ba? Time to close the box. Yan, nawa na lang yan. Yan yung huling. Aray ko. Sultan. Saan ka ba naipit? Oo mo kasi yan. Naipit ka na. Yung bibili ng breakfast, wala. Naku. Gutom na kami. Hindi mo talaga maasahan.
guys. We're done.